Yan. So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto welcome po sa aking Muntin Channel. So, mga ka-Streetwise, ito kasi, no? Actually, itong si Insan Mike, matagal na po talaga kami sanggan dikit niyan. Matagal na, mga ilang taon na ata, apat na taon na kami sanggan dikit niyan. So, may mga personal kami or private na pag-uusap. And then, itong, itong nilabas niya kanina, actually, naririnig ko na rin po ito sa mga ibang kakilala po natin sa loob. Okay, pero syempre, medyo doubtful pa rin po ako. Well, pero hindi ko naman sinasabi na hindi totoo. Pero medyo doubtful pa rin ako kung totoo talaga ito. Okay. So ngayon mga kababayan, meron siyang chismis kanina. At, at, at di ba, naglabas naglabas siya ng chismis pero pinangalanan niya rin. Okay. So ang sabi ni May kanina, chismis. Sino itong babae na to na iniiwasan na? Yan. Pero obvious naman <laughs> na ito nga po si Amy Marcos. Kasi pinangalan, pinangalanan pinangalanan na rin kanina eh. And actually may mga naririnig na rin po talaga ako. Bukod nga po kay Mike, may mga nagsasabi na rin po sa akin na si Amy Marcos daw po ay Trojan horse. Okay. Pero hindi pa rin po ako convinced. <laughs> Honestly, hindi pa rin talaga ako convinced. Kasi, kasi mga kababayan, no. Ito lang, no. Well, may mga question tayo dito, de ba? May mga question tayo dito kasi unang-una kasi napapansin ko na rin po talaga na itong mga DDS vlogger, eh medyo lumalayo na rin po kasi kay Amy Marcos. Kilala ko po yung mga DDS vlogger na yan, mga naging kaibigan ko rin po yan. Kahit nga po si, si, Daryl Yap, kahit pa paano, eh nakausap ko rin po yan ng, ng ilang beses. So medyo nagtataka na rin po kasi, medyo nagtataka na rin po kasi ako mga kababayan na kahit po si Daryl Yap, hindi na rin masyadong pinopromote si Amy Marcos. Hindi po katulad po nung dati na halos araw-araw si Aimee Marcos yung pinopost ni Daryl Yap pero ngayon hindi na. And then mga kababayan kasi, uh, me me medyo marami din kasing mga instances, di ba, na talagang hindi talaga uh, convincing na Trojan Horse itong si Aimee Marcos. For example, di ba, yung bumoto nga po siya kay Kibuloy para huwag ipa-contempt. Well, sabi naman kasi ng iba, hindi ko lang naman kay Mike na sabi to sabi din naman kasi ng iba na bali wala naman yung contempt na yan ni yung kumbaga bali wala din naman yung pagboto ni Amy Marcos sa para pigilan yung contempt order nga po ni Kibuloy kasi bali wala din naman daw po yung boto na yon kasi alam niya alam naman daw po ni Amy Marcos na hindi naman talaga aabot ng walong boto yon so bali wala lang din daw po yon And then yung mga sinasabi naman daw po ni Amy Marcos regarding nga po dito na paninira nga po kay Bongbong Marcos, strategy, dan, strategy lang din daw po yun. Pero medyo sobra-sobra strategy na nga po kasi yun. Minsan po kasi nakakaasar na. Pero ito nga mga kababayan, so given, given na natin, sige, i-given na natin. Kung totoo man, no, kung totoo man talaga na Trojan horse, itong si Amy Marcos, well, sana, kung totoo Trojan horse, sana siya, sana huwag makompromise yung pinaka-trabaho niya sa Senado bilang chairman ng committee ng foreign affairs. Kasi mga kababayan, dito lang talaga ako dito lang talaga ako nagtataka 'Di ba? Alam naman po natin na ang dami pong issue po ngayon na lumalabas kay Duterte na mga secret deal at saka yung mga kasunduan sa China na wala naman pong kontrata at walang treaty. At yan po ay dalikado sa ating soberenya. So ang punto ko dito mga kababayan, bilang isang ano, bilang isang what call this, bilang isang chair, uh, chairwoman ng foreign affairs. Sa tingin ko, tama na pong pag-i-spy yan. Kung totoong spy ka nga talaga. Tama na pong pag i yan, Siguro, kailangan na po nating malaman kung ano ba talaga yung totoo regarding dyan po sa mga secret deal po ng mga Duterte noong si Digong pa presidente. Importante po yun. Kasi po, makakompromise po talaga at kailangan na, na, malaman talaga ng taong bayan kung ano pa yung mga secret deal nga po ni Digong na hindi po alam ng, ng sambayan ng Pilipino. Kaya nga, secret deal eh. ba diba? So, unang-una po kasi, lumalabas na po kasi talaga yung katotohanan dito. Ito ha, ah, ito lumabas ito July 1, 2019. Okay, Duterte Xi Jinping verbal fishing deal still legally binding. Sabi nga po ito ni Panelo. So malino mga kababayan na meron po talagang record na meron po talagang verbal agreement si Duterte at saka si Xi Jinping para po mangisda ang mga Chinese sa mismong teritoryo po natin sa West Philippine Sea. So siguro bilang isang chairwoman nga po ng foreign affairs sa Senado, kailangan nating imbestigahan to. Well, siguro kung ang magiging dito eh, hindi eh, spy kasi yan si Amy Marcos, kaya hindi niya pwedeng imbestigahan si Digong. Well, para sa akin, tama na pong pag iispa yan. Tama na pong pagdadrama yan kasi ito oh, di ba? Binaby kasi masyado at spoil talaga masyado ni Digong, si Xi Jinping at saka yung China. Kaya tayo ngayon ay binubuli lalo ngayon. So, kung ano man yung trato sa atin ng China ngayon, meron po yung kinalaman sa mga secret deal nga po ni Duterte at bilang, ulitin ko lang, no, at bilang isang uh, senador at siya po ay chairwoman ng foreign affairs sa Senado, importante pong malaman natin itong mga bagay na to. Actually, buti pa nga sa, ano, eh, sa Congress eh. Meron na po silang, ano eh, meron na po silang panukala na probe regarding nga po dito kay Duterte sa mga secret deal nga di umano. O buti pa yung Congress. Pero bakat sa Senate wala? At syempre, Regarding nga po dito sa mga ginawa ni Duterte ng mga verbal agreement at mga secret deals, si Amy Marcos po talaga yung may yung may pinaka may hawak diyan. Pag-usapan natin 'yan maya-maya lang, no? pakita ko sa inyo kung paano ko nasabi 'yon. So bukod nga po dito sa verbal fishing nga po na 'yan, sa verbal agreement po ni Duterte, meron pa siya dito eh. Na content ko na 'to nung isang araw eh. Oh, China's offer of joint exploration in disputed areas is co-ownership says Duterte. O ito ah, pinasok din po ito ni Duterte. Nung siya po yung presidente. Pinasok po ni Digong itong itong agreement na to na makakaroon po ng joint joint uh, joint exploration ng China at Pilipinas sa mismong teritoryo natin at ang sabi nga po ni Duterte, ang West Philippine Sea po ay isang co-ownership. Kita mo katangahan nito? Hindi pa ba dapat imbestigahan ng Senado to? Ano bang ginagawa mo diyan ano, babalina? Hindi <laughs> <coughs> lang yan, meron pa yan dito. Gusto pa. Oh. DFA fumes. O oh, ito ha. Ah. Ito, hindi na to base sa history. Ito, base na to sa pangyayaring ngayon. Kasi ito, na balita, ito, ngayong buwan lang, March 12, 2024. Okay? DFA fumes as China make public sensitive details, including Duterte-era deal. So ito nga pong sinasabing ano, secret deal na naman po ni Duterte, ang nagbanggit nga po dito ay yung DFA mismo. DFA mismo. Oh, at base nga po sa DFA, ang sabi nga po ng DFA, yung isa nga daw po sa mga secret deal nga po ni Duterte tsaka ng China is bawal po magdala ng mga construction materials tuwing resupply mission dyan po sa BRP Sierra Madre. So kapag pagkain, tubig, damit, at saka mga pang-hygiene, okay lang daw po yung sabi ng China. Hindi raw pwede yung mga construction materials. Kaya nga, base din po dito sa secret deal po na to, kasi ano na, ano na no, hindi ko na din details masyado kasi na-content na po natin to. So ang hirap naman kasi na maging redundant tayo. No? So base nga po sa, sa secret deal nga po na to, ang gusto ng China dapat Kapag magkakaroon nga po ng resupply mission dapat isang barko lang. So mga kababayan, ang punto dito, kung ito, kung ito, for example ito. Itong mga secret deal nga po ni ni Duterte ay iniimbestigahan nga po ni Amy Marcos sa Senado. Okay na. Maniniwala na po siguro tayo. <laughs> na talagang spy. Talagang itong si si Ate Ate Babalina. <laughs> Tama na pong spy, malapit na pong eleksyon. Napektuhan na yung rating ninyo. O, oh, dati si Amy Marcos, number one po yan sa mga surveys nung nanalo si PBBM. Number one po siya sa mga surveys regarding nga po sa re-electionist bilang senador. Pero pumalo po siya ng number four and then nag-number six at, at yung pinakahuli ata number eleven. So, bumaba, so bumababa na rin po talaga yung tiwala po ng mga tao kay Amy Marcos. Isipin mo kapatid mo, pinagpalit mo pinagpalit mo sa mga Duterte. Oh, at ito nga po yung binabanggit ko nga po mga kababayan, ito, pakita ko sa inyo. So ito yung sinasabi ko po sa inyo. So kasi po sa sa Senate po kasi, may mga committee po 'yan. Yan oh, di ba? Si Rapitul po yung idol nga po ni ano, yung mga yung idol po natin. Si Rapitul po siya po yung sa energy. Tapos environment si Cynthia Villar na talagang gahaman po sa lupa. <laughs> sa ethics naman si Nancy Binay pero po sa foreign relations po, ang linaw po, sa foreign relations po, si Amy Marcos po, yung pinaka chairwoman po ng committee na yan. So itong mga ginawa nga po na secret deal ni dating Pangulong Duterte, si Amy Marcos lang po talaga yung may karapatan para po imbestigahan yan. Not unless na gagawa po ng subcommittee si Migzubiri. So parang ganon. Kasi mga ka streetwise, no, base nga po dito sa nabasa natin, yung jurisdiction nga po ng Foreign Relations Committee nga po ni Amy Marcos, ito yung, ito yung pinaka-jurisdiction niya, no? According to the rules of the Senate, the committee handles all matters relating to relations of the Philippines with other nations generally. Oh, so kasama dito yung kasunduan nga po ni Digong sa China. Oh, nasa jurisdiction nga po ni Amy Marcos yan. O, di ba? Oh. Tapos diplomatic and consular services, sige. Das uh, yung sa ASEAN, okay? United Nations United Nations Organization and its agencies, multilateral or, or, uh, organizations, tapos ito ah, uh, intern all international agreements, obligations and contracts of the Philippines. Ayan, no? O so nasa jurisdiction po talaga ni Amy Marcos yung mga ginawa nga po ni Digong na secret deal sa China. So kasi, una, dapat po kasi, kapag meron pong kasunduan ang Pilipinas sa ibang bansa, dapat po meron pong pinipirmahang treaty yan. O so ngayon, oh, nakalagay po sa jurisdiction nga po ni Amy Marcos na dapat lahat po ng agreement at obligation, dapat po lahat po ay may kontrata. Pero dahil nga po sa verbal agreement, walang kontrata. So obligation mo yan, Amy Marcos. Well, ako, hindi ko naman sinasabi na malay nyo nga naman, di ba? Magbigay tayo ng benefit of the doubt. Malay nga naman natin na, na, talagang Trojan horse. Pero ang tanong, hanggang kailan yung drama mo? Hanggang kailan yung drama mo? Meron po tayong issue dito na kailangan natin pag-usapan, lalong lalo na nga po dito sa mga secret deal nga po ni Duterte. So hanggang kailan? Siyempre, kung patuloy po pa po na magdadrama, kung totoo man na, kung, to kung, patuloy pa rin po na magdadrama si Amy Marcos bilang Trojan horse nga po, di ba, sa mga Duterte, eh nakokompromise na po yung soberenya natin. Nakokompromise na po. Nagiging dalikado na po yung soberenya natin. So kailangan po natin malaman kung ano ba talaga yung mga pinasok ni Digong na mga secret deal nga po sa China at regarding po sa Senado, si Amy Marcos lang po talaga yung may karapatan na gawin yon. So paano 'yon? 'Di ba? So hanggang kailan ang tanong ulit natin, hanggang kailan ka magdadrama? 'Di ba? Hanggang kailan mo ipagpapatuloy yung drama na 'yan na ngayon nga po ay nako-compromise na nga po ang soberanya ng Pilipinas, lalong-lalo na nga po ngayon na nagiging mas lalong agresibo na nga po ngayon yung China sa Pilipinas. So yun, no? so, yun nadaanan ko lang tong content na to. Ayan po yung pinaka-question ngayon natin. At dyan po ngayon, no? alam ko, alam ko, karamihan po sa atin ngayon ay medyo naiinis pa rin po talaga kay Aimee Marcos. Kahit ako, naiinis pa rin po ako sa kanya. Well, kung ito po ay talagang drama niya lang, magmagaling kang magaling ka magdrama. <laughs> Ayun lang yon. Magaling ka magdrama kung ito po ay drama talaga. Oh, pero syempre, yung question natin dito, nakokompromise na po yung soberenya natin. Baka naman itigil mo na po yung drama mo kung totoong drama nga. Kasi ito ka, to be fair naman, may mga indications naman po kasi talaga na medyo sinusupalpal na rin po siya ng mga Duterte. Kasi unang-una, hindi na rin po natin masyado nakikita si Sarah at si Amy na magkasama. Mga ilang, almost one month na rin ata, no? or ilang, ilang linggo na din. Tapos yung mga DDS ngayon ng mga vlogger, itsapwera na po si Amy. At isa pa nga po itong si Daryl Yap na, da, na, halos araw-araw po na pinopromote si Amy Marcos, hindi na rin po pinopromote ni Daryl Yap si Amy Marcos. So iniiwasan, well, base sa narrative nga po ng mga naniniwala na Trojan Horse si Amy Marcos, may mga indications naman to be fair. Pero ang pinag-uusapan natin dito, tama ng drama. Di ba? Tama ng drama or or pwede rin, pwede rin na sasabihin niya na siya ay Trojan horse para po bumalik yung loob ng mga loyalista sa kanya. Ayun lang yun eh. Mangingibabaw po kasi talaga dito yung politika. Kasi alam naman po natin na si Amy Marcos po, isa po, ang, isa po yung politician. At siya po ay, uh, siya po ay re-electionist. So, mangingibabaw pa rin po talaga dito yung politika. O, ah, di ba? So, yun po, no? So, kayo po, anong masabi nyo nga po dito sa sinasabi nga po na si Amy Marcos daw po ay Trojan Horse? Well, hindi ako unang naglabas niya na. <laughs> Actually, matagal ko na naririnig yan. Ayoko lang talaga i-content. Kasi base lang po ito sa mga alingas-ngas na, naririn, na naririnig ko sa mga vlogger din po ng mga DDS at yung mga kakilala po natin sa loob. At ngayon, nag-content si Boss Mike na insan ko na sabi niya nga na si Amy Marcos nga daw po ay Trojan Horse. Well, i-content ko na. So, ito, ito nga po pinaka-inputs natin ngayon. So, kaya ba na kung totoo nga, kung, kung, kung totoo nga na, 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 ito, na, ito, ay drama lang ni Amy Marcos, kaya niya bang i-compromise pa lalo sa mahabang panahon itong mga bagay po na to regarding po sa mga Duterte, especially po sa uh, soberenya po natin at sa secret deals? Di ba yun po pinakamalaking question eh? di ba? So diyan po sa team replays, paki-comment na po sa baba at binabasa ko pong lahat 'yan. At dyan po sa 1,800 po na nanonood, so hindi pa po nakakapag-like, palike na lang po ng video po na to para po makatulong po sa content po na to. So maraming salamat po no.